Hey guys, it's me, Jolina, and welcome back to my YouTube channel. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na. For today's video, guys, ang gagawin naman natin ay hair box braiding. So, ayun yung uso ngayon na nakikita niyo sa TikTok. Yung mga dances, gano'n, TikTokers dyan, tabi-tabi. Sana ako doon. Yan. So, na-inspired lang din akong gawin ko. So, hindi ako professional, guys. Natry ko lang din siya sa sarili ko kasi bakit nilang tignan, gano'n. So, kung gusto nyong makita yung gagawin kong hair box braiding, just keep on watching. So, andito na yung mga gilupit-gupit ko. Color violet and pink. Light pink. Kasi, ang bibilin ko dapat is yung light violet. Yung lavender, ganun. Kaso wala. Ito lang available sa tindahan. Yung Ate Ade. Pag nagupit kayo ng ganito, guys, yung kasing haba lang din ng buhok nyo. Sobrang haba kasi ng buhok nyo. Yan, sobrang haba kasi ng buhok ko. Next naman natin na gagawin ay itong color pink. Idudugtong ko siya dito sa violet. Ito. Ayan. Naging ganito yung tsura niya, guys. Ganyan. Naging ganyan dapat siya. So, mag-i-start na tayo. So, unahin ko dito sa part na to kasi hindi ako sanay. Nandito ako nag-umpisa. At hindi rin ako sanay na wala ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないでKasama ko na ang aking bangs. Pinapakamitan na ako sa Pero matahilip pa na to. Guys, don't forget na kailangan din natin ng sanrio. Siyempre, paano matatalo yung dulo, diba? Kung wala akong sanrio. Automatic na yun. Kailangan ko ng sanrio. Pero depende rin sa inyo kung kaya matatalo. So, ito yung sobra niya, guys. May gagawin ako dito later. May gagawin tayo later dyan.
Kilit na dalaga ko. Wala sa akin ng boss. Alhamdulillah ito. So, bangit ko sa test kita yung bangs ko. But it's okay. Hindi na naman. So, ayun guys, tapos na. Oh, ang cute niya. Ang cute niya guys, super. Tapos na ang ating ginawang hair box. So, yun lang guys. Thank you for watching. And don't forget to like, share, comment, and subscribe. And click the notification bell button para updated kayo sa next video na upload. Bye!